Ang Pilipinas Ngayon. Narito na ang pinakamainit na mga balita na nakalap sa bawat sulok ng bansa. Ihahatid sa bawat Pilipino saan man kayo sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Pakinggan ang bawat kaganapan sa bawat lalawigan. Ito ang Pilipinas Ngayon. Magandang araw sa ating mga tagapakinig. Welcome po muli sa ating programang Ang Pilipinas Ngayon. Napapakinggan po ninyo saan mang bahagi ng mundo sa pamamagitan ng ating himpilang radyo Pilipinas World Service ng Presidential Broadcast Service. Napapakinggan po tayo sa mga sumusunod na shortwave frequencies sa 9.925 MHz, 12.120 MHz, 15.190 MHz sa ating audio streaming website bbspbs.com at sa ating official Facebook page Radyo Pilipinas World Service. Ito po si Bea Gaza, samahan po ninyo ako sa kabuuan ng ating programa ngayong araw. Kapapalooban pa rin po ng mga mahalagang balita mula dito sa ating bansa, kasama na ang mga segmentong business, sports, showbiz at ang mga ulat mula sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Antabayanan po at sa inyo na sa ilang sandali ang kabuuan ng ating programang Ang Pilipinas Ngayon. Mga kaganapan sa Kamaynilaan at mga kalapit na lalawigan dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Sa ating mga balita, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magiging limitado lamang sa economic provisions ang pag-amyenda sa konstitusyon. Nilinaw ni Pangulong Marcos sa tanging sa usaping pang-ekonomiya lamang iikot ang mga reforma na layong palakasin ang ekonomiya ng bansa. Anya, gagawin lahat ng Administrasyong Marcos para lamang makahikayat ng marami pang pamumuhunan para makamit ang upper middle class income status sa taong 2025. Sa usapin ng paghiwalay ng Mindanao sa Pilipinas, isang mabigat anya na paglabag sa konstitusyon ang pagsusulong na humiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi magtatagumpay ang ganitong panawagan dahil nakabase lamang ito sa mga maling pahayag. Iginiit ng Pangulo na hindi ito angkop sa bagong Pilipinas na inilalaban ng administrasyon. Samantala, tiniyak ni Pangulong Marcos sa aktibo niyang hinaharap ang mga isyu na hinaharap ng bansa ngayon. Ipinangako ng Pangulo na protektahan ito ang fundamental law ng bansa at ang tamang pagpapatupad ng iba pang mga umiiral na batas. Sa kaniyang mensahe sa Constitution Day 2024, kasabay ng paggunita sa araw na ito ang mga isyung pangkonstitusyonal na posibleng magdulot ng kamalayan sa buong bansa. Narito ang pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. It's with great pleasure to join you all today to commemorate this year's Constitution Day. My gratitude goes to the Philippine Constitution Association for its very kind invitation. The commemoration of the Constitution Day this year comes at with such propitious timing. Certainly, it is known to everyone here that constitutional issues have recently been brought to the fore, which bear tremendous impact on our national consciousness. I will not stand idly by, but rather will proactively confront these issues head-on. For it is my sworn duty as elected president to preserve and defend the Constitution, and also to ensure that laws, especially the fundamental law of the land, are faithfully executed. Moreover, as Commander-in-Chief of the Armed Forces and having control and supervision over our police forces, I bear the paramount mandates of maintaining peace and order in our land and in preserving our national territory and security. But these heavy responsibilities are not mine alone. The other great branches derive their authority and mandate from the Constitution, of which the judiciary stands as a final bulwark. Our armed forces and police are equally under oath to defend our republic and our constitutional order. As citizens, we all have sworn to defend our country and its most cherished ideas. Lahat tayo ay nanumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisan. Nanumpa rin tayo na ating tutuparin ang mga tungkulin ng mamamayang makabayan.
As members of PhilConsa, you have distinctly sworn to defend, protect, and preserve the Constitution. You also vowed to propagate and promote obedience to the Constitution as an integral part of the people's adherence to law and order. My predecessor has once declared before this august body that the Constitution is our unifying factor. Painstakingly, our progenitors have made this pact for us to be one and united. Once we start to destroy the Constitution, there will be a breakage in our society. So it must be. So we must also honor our word. Let us not betray the sacred oath that we have made. We must safeguard our Constitution's primacy and adhere to its provisions, procedures, and precepts. As citizens, we have inherited and assumed these for the sake of the continuity of our nation's legacy. We must then faithfully and vigilantly perform these integral civic duties of ours, lest we lay to waste the great vision and sacrifices of our heroes and our forefathers. The new call for a separate Mindanao is doomed to fail, for it is anchored on a false premise, not to mention a sheer constitutional travesty. The current leadership of BARM itself has repudiated this preposterous proposal, and so did the other political leaders of Mindanao. Because there can be, as in fact there is already, genuine and effective local autonomy throughout our country, especially in the BARM, without compromising our national integrity in the slightest degree. I strongly appeal to all concerned to stop this call for a separate Mindanao. It is a grave violation of the Constitution. Hindi ito ang bagong Pilipinas na ating hinuhubog. Bagkus, ito ay pagwasak mismo sa ating bansang Pilipinas. Our Constitution calls for a united, undivided country. It calls for eternal cohesion. For this reason, unlike other constitutions, there is nothing in ours that allows the breaking up of this union, such as an exit provision. On the contrary, our Constitution does not recognize a right to rebellion, while our criminal laws punish it. Government has sternly enforced these laws to the letter and spirit, and this administration will be no exception. I have said it before, and I will say it again here. Our national territory will not be diminished, even by 1 square inch. We will continue to defend it against any and all threats, external and internal. We will not allow even an iota of a suggestion of its breaking apart. On this part of the Constitution, there is simply no dynamism or flexibility. This is my guarantee, not only throughout this term, but up to my dying breath. Fittingly, as I said 2 weeks ago during the 125th anniversary of the establishment of the First Republic, a divided republic cannot prosper. It was unity that made us rise from our pandemic challenges, and under the banner of the rule of law and supremacy of our Constitution, our unity, both of our people and of our territorial domain, will continue to fuel our ascent and the further pursuit of our collective goals and aspirations as a nation. We must then galvanize our people and rally them to preserve the Republic and everything that our flag symbolizes, its 3 stars and its sun. Huwag natin talikuran ang ating panata. Huwag natin payagang mabaliwala ang lahat ng mga pinaglaban ng ating mga ninunot mga bayani. Our country's economic well-being is a distinctly important concern. Many sectors of society, particularly business, have pointed to certain economic provisions in the Constitution that inhibit our growth momentum. Anchored on these restricted provisions, there are laws that prohibit certain kinds of foreign investment and thus limit our economic potential and our global competitiveness.
That is why, since the 8th Congress, there have been no less than 300 measures filed in the House of Representatives calling for the amendment of these economic provisions of our Constitution. And we must allow this healthy and democratic debate to rage on, engaging and informing the minds of our citizenry, especially since the socio-economic development of our country is directly involved. I will neither hinder this dialogue nor encroach on the prerogatives of Congress and the sovereign will of the Filipino people. Our bicameral Congress and our built-in system of checks and balances are wonders to behold. We must allow our democratic institutions and their mechanisms made possible by our constitutional order to take their natural course. I want to make it clear, this administration's position in introducing reforms to our Constitution extend to economic matters alone, or those strategically aimed at boosting our country's economy. Nothing more. In any event, this administration is going to push hard to attract more foreign investments to significantly help us achieve our ambition of upper middle class status by 2025. Despite nearly 16% decrement in our net foreign direct investment inflows, our economy continues to grow and is expected to grow further by between 6.5% to 7.5% in this year, 2024. Over the decades, Philconsa has stood witness to 2 constitutional changes and countless constitutional issues. Dutifully, you have proven yourselves to be a proactive witness and defender of our constitutions, past and present. It is once again being called upon for its role as a Constitution's vanguard. So I call to you, join me, your President, and your legitimate civilian government at the forefront in defending the sanctity of the Constitution, the territorial integrity of our country, and the sovereign will of the Filipino people. Rest assured, as President of our great republic, I will continue to live up to the recognition that you have bestowed upon me almost a decade ago as a great protector of the Constitution. Mabuhay ang ating saligang batas. Mabuhay ang iisa at nagkakaisang bagong Pilipinas. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat. Si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ginanap na ika-17 meeting ng National Government Bangsamoro Government Intergovernmental Relations Body o IGRB sa Philippine International Convention Center o PICC sa Pasay City. Binubuo ang IGRB ng 20 miyembro mula sa national at Bangsamoro governments at pinamumunuan ng mga co-chairperson, Department of Budget and Management o DBM Secretary Amena Pangandaman at Minister Mohafer Igbal. Sa pulong, tinalakay ang pagtungon sa intergovernmental conflicts, fiscal policy at resource allocation upang suportahan ang governance at development ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Itinatag noong 2019 sa ilalim ng Section 2, Article 6 ng Bangsamoro Organic Law o BOL, layunin ng IGRB na maging tulay para sa koordinasyon at pagbibigay resolusyon sa intergovernmental issues sa pagitan ng national government at BARM sa pamamagitan ng regular na konsultasyon at negosasyon.
Ito ang pangunahing component sa peace process sa MILF na layong isulong ang kooperasyon at epektibong implementasyon ng BOL. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Today, I join you, brothers and sisters, in the observance of the Laylatul Isra wal Miraj, or the night journey and ascension of Prophet Muhammad into heaven, at a period in his life when he was facing intense hardship. This meeting of the National Government and Bangsamoro Government Intergovernmental Relations Body, or IGRB, the sixth under my administration, and the first meeting for this year, reaffirms our shared commitment not just to peace, but to peace with progress. It builds on the gains of the past, fueled by mutual trust, guided by lessons learned, and inspired by the many wins which give us the confidence that our shared vision for the Bangsamoro will be fully realized. That we have been pursuing our commitments with urgency is shown in the activation of all the 7 mechanisms of the IGRB in less than 2 years. We are acting with dispatch, not because of the deadlines that we have set for ourselves, but because of people battered by war for years should not be denied their destiny to live in peace. The IGRB discussions, I understand, were frank and forthright. And that, my friends, is how peace is forged, through the honest exchange of ideas. That is also how peace is made durable, by allowing all parties to speak with candor. This democratic hallmark of finding common ground through consensus, not conflict, is what also led to the rich harvest of Bangsamoro enacted laws. I congratulate the Bangsamoro Transitional Authority for passing the Bangsamoro Administrative Code, the Bangsamoro Civil Service Code, the Bangsamoro Education Code, the Bangsamoro Electoral Code, the Bangsamoro Local Governance Code. For these are the major pillars in strengthening the rule of law upon which peace is founded. These will be the institutions to which you will hold fast as you build your government and you bring our people to progress. I would even venture to say that Bagong Pilipinas is incomplete without a Bangsamoro rising along within it. At mayroon nga tayong mga bagong programa upang makamit natin lahat ng tunay na kaunlaran at kapayapaan para sa Bangsamoro. The peace we are enjoying has not only won the hearts of our people, but recognition around the world. Last November, we signed and exchanged diplomatic notes with Prime Minister Fumio Kishida of Japan on the non-project grant aid for the acquisition of $6.8 million worth of construction equipment for road network improvement and disaster quick response operation in Barm. In July last year, we signed the guidelines of the joint award of petroleum service contracts and coal operating contracts in Barm. This is one of the many activities that will guarantee an important kind of security for Barm, and that is energy security. Because the painful truth is that a politically empowered people living in darkness are not fully empowered at all. What I have mentioned are on top of the continuing engagements of the United Nations, of JICA, the European Union, on programs that strengthen governance institutions, public services, and financial administration. Another feather in your cap is the success of the Bangsamoro Board of Investments in generating 3.3 billion pesos worth of investments in the last 3 months of 2023, which will employ 1,927 workers. And I am sure these are just a few entries into your thick catalog of achievements. They just highlight the things that matter most to our people, for whom we are walking the hard but high road to peace. Because peace is neither found in the documents that we exchange,
nor in the elegant prose of our agreements, nor in the minutes of these meetings. Peace to our people is found in jobs created, schools opened, farms irrigated, new hospitals opened, roads constructed, businesses launched. To us, there is only one true peace when the bloody tally of war is replaced with a scoreboard of development. And that scoreboard shows that peace has won and the war is over. The preparations we have made will be tested in May 2025, when we will hold the very first elections for the BARM Parliament. Giving the vote to the people to choose their leaders is the logical succession, evolution to the grant of self-rule to your land. I urge all of you, and we will be by your side, to make this very historic election, this very historical and important event a success. Let us show the world that it is peaceful and it is credible. On this, let me be blunt, that perhaps we must remind ourselves that we are now operating under different rules and that we cannot allow forces outside of the democratic process to deviate our dreams from our aspirations from a democratic process. Let us not allow even one single voter to be disenfranchised by violence, by intimidation, or by bribery. That is the job we have in front of us. And after the elections, it will be a new chapter for BARM. I face the future with optimism. What gives me hope is the belief that you have prepared well. You are right. You are ready. And so this early, let me commend the peacekeepers who are here for their untiring spade work, for building out of the ashes of war, the magnificent edifice of peace that is BARM, building it brick by brick. And as we mark this historic day, let us never forget the debt that we owe to those who perished during the long night from all sides, brothers all, combatants and civilians, whose blood nourished the land so peace can finally bloom. But above all, we owe this to our children, to our grandchildren, that the horrors and the harrows of the past must never visit them again. That as brothers and sisters united under one nation, we can forge a better future in a kinder society where opportunities reward hard work, dreams can come true, and peace with justice will reign. A stronger BARM means a stronger Mindanao. A stronger Mindanao. A stronger Mindanao means a stronger Philippines, bringing us closer to achieving our agendas. I congratulate you once again. I thank you, and I wish you all the best in all your endeavors. Mabuhay ang BARM, mabuhay ang bagong Pilipinas. Si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas ngayon. Inaprubahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang National Cybersecurity Plan 2024 to 2029. Nakasaad dito ang mga polisiya, panuntunan sa pagtatatag ng cybersecurity posture, pati na rin ang pagpapalakas sa cyberspace ng bansa laban sa mga banta online. Ayon kay Department of Information and Communications Technology o DICT, Secretary Ivan John Uy, ipinresinta nila kay Pangulong Marcos ang plano. Anya kinonsulta sa plano ang iba't ibang stakeholders sa pampubliko at pribadong sektor. The plan is comprehensive and it covers mainly addressing the need to develop good policy in order to ensure a safe cyber landscape for the country. Si DICT Secretary Ivan John Uy. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas ngayon.
Plano ng Department of Information and Communications Technology o DICT na magsagawa ng information campaign kaugnay sa cybersecurity para matulungan ang mga Pilipino na maging maingat sa paggamit ng cyberspace. Ayon kay DICT Secretary Ivan John Uy, kabilang ang planong ito sa National Cybersecurity Plan 2024 to 2028 na inaprubahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nais ng DICT na maging maalam ang publiko sa iba't ibang scams sa online at kung paano ito malalabanan ng mga user. We'd like to warn the public, go to the sites and the DICT where we regularly educate the public on the ongoing scams and the favorite scams that are being utilized, and also the how to secure yourselves and how to protect yourselves from being victimized by these scammers. Si DICT Secretary Ivan John Uy. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Nakagawa na ang Department of Information and Communications Technology o DICT na nasa 56 na milyong digital IDs. Sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., katuwang ng DICT ang Philippine Statistics Authority o PSA at PhilSys sa produksyon ng digital IDs. Ayon kay DICT Secretary Ivan John Uy, inatasan ni Pangulong Marcos ang ahensya na huwag nang hintayin pa ang ilalabas na physical na plastic IDs bagkus gumawa na ng digital copies. May directive po ang ating mahal na Pangulo na ang DICT po tumulong na at wag na pong antayin yung plastic card ID. Humanap po tayo ng paraan na makadistribute rin ng ID na medyo modern at nasasang-ayon sa digital age. So, na-develop na po namin yung digital national ID. Si DICT Secretary Ivan John Uy. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas Ngayon. Iyan po ang ating nakalap na mga national news. Narito naman po ang mga balita mula sa ating mga kasamahan sa iba't ibang mga rehiyon dito sa ating bansa para sa ating regional news ngayong araw na ito. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Retooled Community Support Program, Support to Barangay Development Program at Enhanced Comprehensive Local Integration Program patuloy na ipapatupad sa mga liblib na lugar ng Mountain Province. Lalawigan, inaasahang idedeklarang insurgency-free. Si Donna Cawis Balio mula RP Bontok sa Balita. Agtultuloy ti panangtulong ti gobyerno kadagiti sulinak a lugar dito'y Mountain Province babaan ti Retooled Community Support Program wenno RCSP, Support to the Barangay Development Program ken Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Inpadamag ti DILG ti first quarter meeting ti Provincial Peace and Order Council nga itatawan 2024 adat sa 10 ket 7 a target barangay beneficiaries ti RCSP iti munisipyo ti Bontok na tonin Sabangan ken Sagada. Manamnamamat ang maipatungpal itaatawan ti 10 ket 2 a proposed projects to support to the Barangay Development Program sa Jebesaw ken Tadjan. Manipod tawan 2018 ingana 2023 mapan a 46 beneficiaries tinatulungan ti ICLIP. Maipanggapmat iti insurhensiya ti Mountain Province in padamag ni 54th Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Emmanuel Diasen Jr. nga manipod iti December 17, 2023 ti kilusang larangang guerrilla Abra, Mountain Province, Ilocos Sur kat na idiklara a dismantled. Gapo ditoy na pagnumuan ti PPOC nga garamid iti resolusyon amang ideklara iti Mountain Province kas insurgency free. Narpos na Bontok saon ang Donna Cawis Balio para sa Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Donna Cawis Balio. Pilot testing at cascading ng ESMF Copper Lot Forms ng Department of Agrarian Reform matagumpay na isinagawa sa lalawigan ng Kalinga.
Ang detalye mula kay Amelia Bumatnong ng RP Tabuk. Nagbaligi iti panakaisiangkat iti pilot testing ken cascading ti harmonized ESMF Carper LAD forms iti Department of Agrarian Reform ijay sitio Malong ken Anganipan Barangay Kudal Tabuk City Kalinga iti February 8, 2024. Babaon dayto iti assistance iti World Bank ken DAR Central Office impadas iti DAR Kalinga Project Split Technical Support Staff iti panagusar iti Kobo Collect nga application tapno maamuan adagos iti efficiency na. Nailista dagiti masapol a ma-enhance ken ma-develop iti app para iti implementasyon na daytoy iti entero a nasyon. Nagkikaysa dagiti agrarian reform beneficiaries iti nasaw a barangay para iti validation ken profiling dagitoy. Kabayatan na ada 30 kat may nga ektarya iti Kalawa wano area iti collective certificates of land ownership awards wano klowa ijay sitio Malong ken adamot 30 kat 3 nga ektarya ijay sitio Anganipan. Iti agdama ada iti 34 anagan wano co-owners nga da ijay mother klowa iti Malong a masapul pay a ma-validate. Kastamot nga daan 3 aklan iti co-owners ti mother klowa ijay Anganipan. Manipod DZR Kitabuk Amelia Bumadong para iti Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Amelia Bumatnong. Cash grant na tinanggap ng 4Ps beneficiaries sa Calabarzon hanggang nitong 2023 umaabot sa 5.3 billion pesos. Magbabalita si Mara Grezula ng RP Lucena. Umaabot sa mahigit 5.3 billion pesos ang cash grant na tinanggap ng household beneficiaries ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4P sa Calabarzon hanggang noong 2023. Ayon sa pabatid ng DSWD Calabarzon, ang nasabing halaga ay para sa pangangailangang pang-edukasyon at pangkalusugan ng mga miyembro ng pamilya na edad 18 taon pababa. Sa pagtatapos ng 2023, mahigit 340,000 ang mga aktibong sambahayang benepisyaryo ng 4P sa rehiyon. Kasama sa bilang na ito ang mahigit 109,000 na mga bagong rehistradong sambahayan sa programa. Sa ilalim ng 4Ps, nagbibigay ang pamahalaan ng suporta sa kalusugan at edukasyon ng mga batang 0 to 18 years old kapalit ng pagsunod sa iba't ibang kondisyon ng programa. Nilalayo ng programa na paunlarin ang antas ng pamumuhay ng mga mahihirap na pamilya sa pamamagitan ng pagsuporta sa kalusugan at edukasyon ng mga bata at pagpapalakas ng mga pamilya. Mula sa RP Lucena, ito si Mara Grezula para sa Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat kay Mara Grezula. Mahigit sa 14,000 mga alagang aso at pusa sa Palawan naturukan ng anti-rabies sa loob ng taong 2023. Narito si Lizel Pilapil ng RP Palawan. Ag abot sa 14,291 nga mga kuti igtiyo ang atigbakan ang anti-rabies sa saled ang aglebas nga dagong 2023. Di ay matapos ang matagumpay nga nabuhat ang Provincial Veterinary Office ang ibay-ibay mga serbisyo sa idalam ang gobyernong probinsya ang Palawan. Unang katuyuan ang pagbabarakunan nga maambligan labiren dainggid ang mga Palawenyo laban sa akapapatay nga rabies. Para sa bakuna para sa mga tiyo igkote, agbuwat sanda radi-warming pagkarapon ang PVO katabid dinda ang vitamin supplementation. Ingkon ni PVO Chief Dr. Darius Mangkukang, katunayan da ang asambit nga programa nga matabangan ang mga miig sa sagod nga mga ayep sa ibang mga munisipyo sa probinsya, labi rin da inggid ang tiyo igkote tingid pera sa tamang pagsagod, kaministeranda ang mga ayep nga dya ang regular nga bakuna. Agarindigi sa Radyo Pilipinas Palawan, dya si Lizel Pilapil para sa Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Lizel Pilapil. Project Hasa, isa sa mga aktibidad ng Calbayog Arts and Design School of Eastern Visayas o CADSEV para sa pagdiriwang ng Arts Month. Mula RP Calbayog mag-uulat si Charmaine Perito.
Kasumpay sa pagselebrar sa National Arts Month yan nga bulan Pebrero 2024 nga may tema Ani ng Sining Bayang Malikhain, masunod an updates nga nakatalaan nga mga aktibidades sang Kalbayog Arts and Design School for Eastern Visayas KADSEV. Tinikangan sabton Pebrero 1 tubtub 29, ongoing an arts exhibit san visual students sa KADSEV Portfolio Hub, implementasyon sa Project HASA, honing abilities of students in the arts, kundiin tanan nga magturutdo magkakamayada kadugangan nga teaching load, pagtutdo arts gawasan curriculum, ongoing work immersion san grade 12 students sa City Arts and Culture Office kako, Project Hearts Arts Workshop sa Pebrero 24, ug culmination activities and Arts Month sa Pebrero 28. Tikang sa Radyo Pilipinas Kalbayog, Charmaine Perito para sa Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Charmaine Perito. Presyo ng abono sa lalawigan posibleng tumaas ayon sa Fertilizer and Pesticide Authority o FPA Surigao del Sur dahil sa nangyaring kalamidad sa Davao Region. Magbabalita si Nerissa Espinosa ng RP Tandag. May posibilidad nga muusbaw ang presyo sa mga abunog pestisidyo dinhi sa lalawigan niini nga mga panahon. Kini ang gipamahayag ni Engineer S. Ridin Bacongues, ang hepe sa Fertilizer and Pesticide Authority Surigao del Sur. Sumala pa niya nga tulo ang nakita nila nga hinungdan sa usbaw sa presyo. Kini maong paspas karon nga pagkahurot sa abuno tungod kay panahon sa pagpananom og humay. Apan hugot nila nga gimonitor ang mga tindahan nga nagabaligya aron masiguro ang igong supply. Sumala pa ni Engineer Bacongues nga posible usab nga maapektuhan ang presyo sa abuno tungod sa kalisod o kalayo na sa mahimong biyahe sa mga truck gikan sa Davao City paingon dinhi sa Caraga Region. Kini resulta sa mga nadaot nga kadalanan sa Davao Region. O ang ikatulong nga posibilidad mao ang padayon nga pagtaas sa presyo sa mga produktong petrolyo. Gikan sa RP Tandag, kini si Nerissa Espinosa alang sa Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Nerissa Espinosa. Department of Interior and Local Government o DILG Region 9 nagsagawa ng regional rollout para sa implementasyon ng updated operational guidelines ng 2023 Seal of Good Local Governance Incentive Funds. Ang detalye sa ulat ni Leslie Cubol ng RP Zamboanga. Gipahigayon sa Department of the Interior and Local Government Region 9 o DLG9, pinagi silang Project Development and Management Unit ang regional rollout alang sa hingpit nga pagbatuman sa operational guidelines sa 2023 Seal of Local Good Governance Incentive Funds o SGLJF. Tumong sa maong aktibidad nga ikapahigayon ang laom nga diskusyon kabahin sa updated guidelines ingon man ang paghatag sa pihong tubag sa mga pangutana sa mga LGU sa rehiyon o ang pagtigom sa suwestyon aron mapadali ang pagbatuman o ang paghimog report sa mga proyekto. Ang SGLJF o sa kini ka Governance Enhancement Program nga gilusad sa DILG sa tibuok nasod. Kini gimugda pinagi sa RA 11292 o Seal of Good Local Governance Act of 2019, usa ka reform initiative nga nakatutok sa performance-based criteria. Ang mga partisipante sa regional rollout mao ang mga opisyal sa DLG, mga mayor, mga vice mayor o mga individual nga responsable sa pondo sa SGLJF. Gikan diri sa Radyo Pilipinas Zamboanga, kini Celeste Cubol para sa Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Leslie Cubol. First Provincial Mobile Force Company
o PMFC ng Sulu nagsagawa ng feeding program sa 700 mag-aaral bilang bahagi ng Pahampit Program ng Philippine National Police o PNP sa Sulu. Narito ang ulat ni Eloiza Mohamad ng RP Holo. Mabut papitong gatos sa kabataan sin Laum Alat Elementary School at Alaes sa Babaan sin Holo 3 District napakaon sin nga First Provincial Mobile Force Company at PMFC hapag-uhanan ni Police Major Edwin Sapa para feeding program bahagi pa isab sin Pahampit Program sin Sulu Police Provincial Office. Habay tahiray dain dyan ni principal sin school, iniin muna wakto na bisita sila iwan nakahampit Penigenis Program amon lando kalahihan si mga kabataan. Nasabot isab ni Police Major Sapa sina naglawag tuod sila school amuin wala pa nila nasusud liwreng ang mga school mao magkabisita nila. Wat-wat ini makabisita iwan makaraganap kakuyahan magbalik intumpukan nila pa mga kabataan sin laes sa subuno mga wakto. Dengha RP Holo, Eloiza Muhammad para Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Eloiza Mohamad. Narinig po ninyo ang kabuuan ng mga balita mula po sa iba't ibang lalawigan dito sa Pilipinas sa pamamagitan po ng ating regional news. Samantala, susunod naman po ang ating balitang negosyo at kalakalan at balitang pampalakasan mula kay Leo Magpayo. Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Magandang araw, narito na po ang Balitang Business. Nakipag-partner ang European Chamber of Commerce of the Philippines o ECCP at ang Anti-Red Tape Authority o ARTA para mas mapadali ang pagnenegosyo sa Pilipinas para mahikayat ang mga investments mula sa Europa. Sinabi ni ECCP President Paulo Duarte na ang pinirmahan nilang Memorandum of Understanding o MOU kasama ang ARTA ay isang significant milestone na pareho nilang minimithing business-friendly environment sa Pilipinas. Dagdag ni Duarte na sa ilalim ng partnership, ang ECCP ay magbibigay ng mga rekomendasyon sa polisiya para matulungan ang ARTA na mapanatili ang pagtutugon sa mga pangangailangan ng mga business o ng business community. Sinabi naman ni ARTA Secretary Ernesto Perez na ang partnership ay nag-ootorisa sa ECCP na tumanggap ng mga reklamo mula sa business sector, mga professional at civil society organizations at i-endorso ito sa ARTA para matugunan kaagad. Ayon kay Secretary Perez na kamukha ng ilang mga MOUs, may hikayat nito ang mga businessmen na magtrabaho sa kanila dahil ang unang aalahanin ng mga businessmen at investors ay ang ease of doing business. Sinabi ni Perez na ilan sa mga issues na sinabi ng mga European companies ay tungkol sa financing, proseso sa pag-angkat at ang kabagalan ng pagproseso ng mga permits at dokumento. Halos 800 ang miyembro ng ECCP na kinabibilangan ng mga European companies at Philippine companies na nagnenegosyo sa Europa. Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Inanunsyo ng Bureau of Customs o BOC na nalampasan na nila ng 2.6% ang kanilang target na koleksyon ngayong buwan ng Enero. Ayon sa BOC, nakakolekta ang ahensya ng 73.33 bilyong piso na kita para sa unang buwan ng 2024. Ibig sabihin, lumampas ng 1.55 bilyong piso sa inaasahan nilang koleksyon na 71.78 bilyong piso. Ang nasabing koleksyon ay mas mataas din ng 3.88% o 2.74 na bilyong piso kumpara sa kaparehong buwan ng nakalipas na taon.
Ayon sa ahensya, naging susi sa mas mataas na koleksyon nitong Enero ang pagpapabuti ng sistema ng Bureau na madetermina ang halaga ng buwis ng mga inangkat na produkto, mas pinalakas na proteksyon sa border at pagpapadali ng pagproseso ng kalakalan. Samantala, ang target na koleksyon ng BOC para sa taong kasalukuyan ay nasa humigit kumulang 1 trilyong piso. Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Sinabi ng National Economic and Development Authority o NEDA na malaki ang ambag ng pagbabago sa telecommunication sector sa ekonomiya ng bansa. Ayon sa NEDA, na dahil sa pagsasabatas ng Open Access in Data Transmission Bill, mas maraming nakikinabang na Pilipino sa mabilis at murang internet services sa bansa. Kabilang narito ay ang Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs. Layunin ng batas na isulong ang mga pagbabago sa telecommunication sector. Sa isang pahayag, sinabi ng NEDA na partikular na isinusulong ng batas ang kompetisyon sa telco sector sa pamamagitan ng pag-aalis ng legislative franchise para sa mga kumpanya na nais gumawa ng sariling network. Kaugnay nito, naglabas ng policy rate ang NEDA na layuning maisapubliko ang mga mahahalagang reforma sa telecommunication sector. Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon. At para naman sa sports balita, updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon. susubukang tablahin ng Magnolia ang kanilang Best of 7 series laban sa San Miguel sa Game 4 ng PBA Commissioner's Cup Finals. Pagkatapos natalo sa Game 1 at 2, bumawi ang Hotshots sa Game 3 at pakay nilang makadalawang panalo para maging best of 3 na lamang ang kanilang serye. Bago magsimula ang laban, magkakaroon muna ng awarding ceremony para sa Best Player of the Conference at Best Import. Naputol na Magnolia ang 11-game winning streak ng Beermen na huli pang natalo noong elimination round. Nakapasok sa finals ang SMB kung saan tinalo nila sa quarterfinals ang Rain or Shine at winalis nila ang reigning champions Barangay Ginebra sa semifinals. Sasandigan muli si Magnolia head coach Chito Victolero kay Mark Baroka na nakagawa ng 20 puntos sa Game 3 at kina Paul Lee, Ian Sangalang, Gio Halalon at Aris Dionisio, gayon din sa kanilang import na si Tyler Bay. Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Nakapasok ng semifinals ang Cherry Tigo pagkatapos patalsikin ang Philippine Army 25-16, 25-14, 26-28 at 25-15 sa Philippine National Volleyball Federation o PNVF Champions League Women's Division na ginanap sa Rizal Memorial Coliseum. Pinangunahan ni EJ Laure ang crossovers kung saan nakalikom ito ng 21 puntos, habang nag-ambag naman ng 20 markers si Shaya Adorador. May 3-1 record na ang Cherry Tigo sa likod ng nangungunang Signal HD Spikers na walang talo sa 4 na asignatura papasok sa Final Four. Nakalikom naman si Princess Robles ng 14 na puntos para sa crossovers habang nag-ambag ng 9 at 7 markers sina Seth Rodriguez at Pauline Gaston ayon sa pagkakasunod. Natalo lamang ang Cherry Tigo sa Signal bago pinabagsak ang College of St. Benilde at Petrogas. Nanguna naman si Honey Royce Tubino para sa Army na may 13 puntos habang nakapagtala ng 10 puntos si Jovelyn Gonzaga. Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Mas linuwagan ng Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL ang kanilang patakaran sa pagkukuha ng serbisyo ng mga dating professional players na sasabak sa 2024 season na magsisimula sa Marso 16. Ayon sa liga, maaari nang humugot ng kahit ilang professionals sa kanilang 22-man lineup na hindi katulad ng dati ay 7 lamang ang pinapayagan. Subalit 15 players lamang ang papayagang maglaro sa bawat laban na dapat ay may 3 players na katutubo talaga ng lugar. Pinapayagan din ang mga koponan na kumuha ng mga players mula sa mga collegiate leagues kamukha ng UAAP at NCAA, subalit dapat kumuha muna ng special guest license sa Games and Amusement Board. Nagdesisyon si MPBL founder Manny Pacquiao na luwagan ang kanilang patakaran matapos ang pulong ng mga team owners ng 29 na koponan. Tinanggap din ng MPBL ang bagong prangkisa ng Pangasinan at ang pagdaraos ng isang pre-season tournament sa Gensan sa Pebrero 20 hanggang 27 kasabay ang Kalinangan Festival. Ayon kay Commissioner Kenneth Duremdes, makakasama din ang ABRA sa MPBL 6th season. Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon. At yan ang pinakahuling balita sa larangan ng palakasan. Para sa Radyo Pilipinas World Service, ito po si Leo Magpayo. Magandang araw. Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Salamat, Leo Magpayo. Iyan po ang ating balitang negosyo at kalakalan at balitang pampalakasan para sa araw na ito. Ngayon naman dumako tayo sa showbiz balita. Alamin natin ang mga chismis mula sa mundo ng showbiz sa pamamagitan po ng ating kasamang si Mama JT. Ang latest, ang hottest sa showbiz and entertainment. Heto na sa Ang Pilipinas Ngayon. Halo! Magandang araw sa ating mga chismoso at chismosang nag-aabang ng ating balitang artista. Nandito na si Mama JT para magatid ng mga trending na balita sa mundo ng showbiz. Ito na ang ratsyada ng mga chika. Ito sa gitna ng revelasyon ni King of Talk Boy Abunda na hiwalay na umano sina Bea Alonzo at Dominic Roque. Eto at nag-post na si Dominic ng kanyang saloobin at meron siyang pakiusap. And sa kanyang Facebook page, ibinahagi ni Dom ang isang video na kuha sa iba't ibang lugar na pinuntahan na nila ni Bea na magkasama nitong nagdaang taon. Tinawag nga niya itong si Bea na quote-unquote beautiful person inside and out. At umapila na ito sa mga netizen na tigilan na ang pambabash sa actress. And sa ngayon halos nasa 100,000 reactions na ang nasabing post at dagsa sa comment section ang ating mga netizens at mayorya sa kanila ay humihiling na sana ay magkaayos na at isalban nila ang kanilang relasyon. At ito unang ibinalita kasi ni OG Diaz ang paghihiwalay ni Dominic at Bea sa kanyang vlog at sinundan ito ng kumpirmasyon ni Tito Boy sa kanyang programa sa naturang breakup. At hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nagbibigay ng anumang opisyal na pahayag si Bea o si Dom sa umano'y hiwalayan nila. Kaya aabangan natin yan mga kachismis. Samantala usapang kasalan pa rin tayo pero ito ay tungkol naman kina Robbie Domingo at Mikey Pineda. And isang buwan kasi mula nang ikasal sila, tila sariwa pa kay Robbie ang mga naging kaganapan sa kanyang pakikipag-isang dibdib kay Mikey. And sa isang Instagram post, ibinandera ni Robbie ang ilang pictures ng masasayang moments ng kanilang kasal at nag-alay pa siya ng tula para sa kanyang misis. Sabi niya, quote and quote, sa nasabing story,
lumipas ang isang buwan, marami man ang pagdaanan, ikaw pa rin ang sasabihan at tatawaging aking tahanan. O diba yan yung kanyang sweet message para sa kanyang asawang si Mikey. At syempre, shinare din ito ng wife ni Robbie sa kanyang IG story ang sweet message ng kapamilya TV host sa una nilang wedding monthsary. And sa ngayon na nasa Vietnam ang newlywed couple para sa kanilang honeymoon. At sa panghuli natin chika for today nag-release ng bagong compilation album ang iconic rock band na River Maya bago ang kanilang reunion concert ngayong buwan. Ito ang himig ng dekada 90 na nilalaman ng ilang greatest hits ng banda mula pa noong 1994 hanggang 1998. At ilan sa mga kanta na kasama sa compilation album na iyon ay ang 214, LEC, Himala at Awit ng Kabataan. And ayon sa banda, nais nilang iparating sa bagong album ang pananaw nila sa musika. At nabanggit din ng iconic band na ang compilation album ay patikim nila para sa inaabangang reunion concert ng banda sa darating na February 17 at kabilang sa original members ng River Maya sa mga panahon na yan ay sina Bambo Manyalak, Mark Escueta, Nathan Azarcon at Rico Blanco. And OMG, wala na tayong oras para sa ating balitang artista. Maraming salamat mga kachikmis sa pakikinig sa aking mga chika for today. Ako po si Mama JT para sa Radyo Pilipinas World Service. Ang latest, ang hottest sa showbiz and entertainment. Heto na sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat kay Mama JT. Yan po ang ating showbiz balita. Narinig po ninyo ang kabuuan ng ating programang Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat sa ating mga nakasama sa technical side, kina Milo Janela, Susan Aison at Anthony Pimentel. Maraming salamat din sa ating executive producer Steph Vicente at Jerome Toledo sa mga nagulat mula sa iba't ibang lalawigan ng ating bansa para sa ating regional news. Maraming salamat kay Leo Magpayo na naghatid sa atin ng ating balitang negosyo at kalakalan at balitang pampalakasan. Kay Mama JT para sa Showbiz Balita, kay Erwin Peñano na nakaagapay sa atin at maraming salamat din sa ating station manager Mr. Ray Sangpang. Hanggang sa susunod na edisyon ng ating programang Ang Pilipinas Ngayon, ito po si Bea Gaza. Magandang araw. Ang Pilipinas. At yan ang Pilipinas Ngayon. Muling samahan si Ben Blones sa parehong oras at alamin ang pinakahuling mga kaganapan at balita saan man kayo naroon. Ang Pilipinas Ngayon! Ang tanging may pamamaan ako'y edukasyong Pilipino. Tinuturong galing at talino para maabot ang pangarap mo. Ang tanging handog ko sa'yo'y edukasyong Pilipino. Diskarting mula sa puso, mamamangha ang mundo. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon.
Pilipino, matapat ng pamamaraan, maunlad na kinabukasan.